mga ka-freshness, welcome back once again to my YouTube channel. So for this video guys, ay magluluto tayo ng chicken feet with potato. Ayan. So dun sa mga hindi pa nakakalam ng recipe na to, so ayan, pwede nyo itong subukan guys. So ang ating chicken feet or ang ating paa ng manok, papakuluan muna natin siya sa 2 cups of water. Ayan. Lagyan din natin siya ng asin. Salt. Ayan. And then pepper, black pepper. Ayan. So papakuluan lang natin siya guys. Kailangan natin ng evap and liver spread and potato and garlic and onion. So after napakuluan na, ayan, gigisa na natin yung ating garlic and onion, potato, and natin yung garlic. Onion. Sabaw ng ating yung stock ng ating chicken, yun yung babalik natin sa bowl niya.
meron pala akong ilalagay yung ating flavor na dito, breading mix, diba yung malapot siya. Ayan, medyo spicy para medyo lang lumapot yung kanyang so lalagyan natin siya ng 2 tablespoons. ilagay niyo yung isang liver spread para malasang-malasa siya. Parang malasang-malasa siya, guys. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, comment, and share. Salamat. Babush. Thank you. Hope you like it. Try nyo. Masarap to.